Kanya pong, ina niyo pong panikatahon, sabi mo ano po, alalang pong pinyabi, ang naritang katal-katal, bagay-bagay, nakikita mong gawa, pepasuring po kayo at alalang pong sinabi, at ikayo po yung salita, hindi niyo po matnuto, uling gawa na po yung panyulong ni namin, masalesen po kanita. Kaya po ngayon, kan po yung bagay problema, naligsan po yung namanungkulan. Yung problema na po, magkasakit yan, kukumpinsya na lang, rin kaya katamong kabalin, at iboto rin po pasibayo. Bakit po? At supukitang kayong gawa. At supukitang may nalabasan na kitang may halos may nalabasan at nung banwa, nung lalo po yung kayang dehapatan, hindi kaya katamang balin. At ikaw po saksitaan. Eta naman bakla, eta bulag, akakita mo nung nalimang panyari. Anya po ang gano'n pong panyari tungkol kare-kare ng programa, then tao ela po maniwala. Then tao era po ang kumbinsi. Bakit po? Ulit ala naman po eh. Anya po yung kare-lang gagawan, dito po yung board member, kakita mong council bulig, ito po, lililangan dalan mo rin tao. Kakabit na kitang lalakoday isip na den tao kitang issue, kitang pisasabihan. At ilang kakalang yan, bulyong-bulyong ka ng ginto. Yung kanil, pamiyado ka ng ginto ng Marcos. Kaya kaya katang kabalin. Lalakoda po yung issue. Para din etang pisasabihan. Uling alala pong issue, ibiyay kaya katamo. Bakit po yung pamanungkulan? Anya po ang sabi ko nito, ulit adalan ng buko. Kailangan ko kaya pamanungkulan, kailangan mipawas ka. Kailangan itangke ka ang produkto, itangke ka ang obra, kailangan pipawasan mo. Ulit rin tao, balo na naman, nung ikaw mag-obra ka ang panghalikaw. O ba't po ita mo? Etang po din dyan, maragol, napansin, ingkarelang gugulisak, ingkarelang babandok, hindi katamang balin, kailangan lang pa mangawa. Bakit po? Uling higita naman, ela po umipawas. Ela po pipawasan, ingkarelang amanwan. Sasabihin na po, ayla, nakala po kano, pepaulo. Sasabihin nyo na, sa daramdaman tanong pong maralas yan. Ting ka na akong pepaulo, ting ka na akong pepasalamata, ting ka na akong pepa-opera. Dito tayo po, may salita, yung kakatamong konsyala, Preming Malonzo. Dito niya po muna sinabi na nandin, dinina na akong iwala, kumpiyansa ni kakatamong gobernador, Nanay Baby Pineda, bangkanita, aso pantala rin ang kakatamong kabalin, pagkakalulu, ating kapanamdaman. O, the news ko. Kasi po, italaga pong programa tungkol karen pamanyaw, karen kay katamong mapakakalulong kabalin tungkol kay kanilang kabulasan, ng mga nalo pong medinan, asaw programa na po ni Kapitolyo. Kukunan na itang galal, kukunan na itang kredito, aeno mong pumipawas. Anya po rin tao, eda po daramdaman, itang bayat na itang nung nano itang buridang iparasya kita mo ay ilang pepaw ako pepawuda ka pepasala ka ba at iba pong papatutulay kaya pong bisan at bundib lang inventura may patutulo pa itang meto nga kahi at meto nga babae Victoria o namin kaya kang apawuda kayo salamat mayor kaya kayong pamanulong ka na ako. Kumangannya ng bulig. Edo po, pipuwas. Hanya pong i-check niya. Itang lagyo na kita king Kapitolyo. King Kapitolyo po, king sinaw, ginawa, at ninyesaw, kitang katwangan na pong bulig. Katwangan po, Makanya po isasabihin mo kayo, kabang kikimot lalo lang pong mibabara. Totoo po ini po alang-along kalaraman.
Ingay ka na sasabihan ako, metong na kung paano tunan ng panyulong minalin, bangkanita, magtiwala la, ikakumpiyansa na rin, kaya tamang kabalian, totoo dapat mong sabihan. Totoo pa ini. At takal mo kung bagay-bagay. Sasabihan lang, kaya naman po pipawasan. Dapat kukunanda itang kredito. Ano lang po rin bagay-bagay rin? Sasabihan na po, ding aluang proyekto, akarelang gewa. Sasabihan na po, kaya dito pa po kining, kaya musa, kaya po bantay, kaya kalimuan. Ginawa lang pong mami, lang pong papilitos kasalukuyan ini. At ilang pong pengabit proyekto akano gewa do. Mig-check po kang Congresswoman Ana York Bondok at may pakit mala po kayo. Dening proyekto nga rin eh. At sinabi na kalaram naman nin kaya kayong mayor kaya tapos kaya kayo. Punta pong marami po eh, Congressman Bondok kaya kayo. Magdalaya pong sertifikasyon. Manipatang po king Department of Public Works and Highways, DPWH, at mag-certify la adening programa, rening proyekto, makasulat, mapilang dakal, kareng proyekto makasulat kini, proyekto na pong Congressman Ana York Bondok, at eno po proyekto ni kasalukuyan ang mayor. Ini pong pasak kulkol, ini pong dalang kayo naging pasak kulkol, ini papasabihan da ukit, ibaloy naman. Yung panyulong minalin niya po talaga yung medin ben. Ini dalang tamo pasak papunta po kayo, at kulkol papunta po kayo pasak. Talaga po yan, produkto na po ng imahinasyon na po ng panyulong minalin. At yung kasalukuyan pong papakongkreto, Blamo Highway, yapin po yung Congresswoman Ana York Bondok, ikapatan na ni Kekatamo. Atagal, at suradong Congressman Rimpi Bondok. Elo po bala mo kumunoy at babaldog din ka ng sarili, king kulkul. Kunin pong masarap, bin pong gawa ka pong kalaraman, king piarpan, pamaya mo lang ka rin tao, bubulagan mo lang rin tao, kakabit mo lang, kaya tang istong dalan. Papanulan mo lang, kaya tang katutuan. Anya po rin tao, sasabihin po ulit-ulit, ngayon pa po may kapag-desisyon na lang. Ela po ba diwala, kare-kare ng panyabyan. Bagi po, enang po kitang nung nano, kalawa, katayo, katagul, hindi kang panyabyan ang programa, kalupan ng pulitang turismo, akare lang babandera. Aloy po ka rin para manwala yung mga itong tao, at supo kitang magsalita nung intao panwalang de o ali. Imbis na sabihin po ngini, yung kaya kataong piyarapan, yapin po itang credibility.